Chicken curry. Galing. Tama na din kami itong ano. Hindi ako nakapagtumulan. Hindi mahal dyan. Kukasalon. Jet gada. Ayan po mga kaparanggiso na magandang gabi. Ayan. Shoutout po sa lahat. Dito lang yun saan bahay nung pinsan ko. Dito. Disperas ngayon, piyesta bukas. Luto. Calderita. Igado. Sisigin. Yo. Steak. Bistig, pork stick. Mag-vlog na kita. Saging. Boy. Ito dila. Trituhin ko. Dila. Yung iba, murkon. Yung botedo. Binabalot na doon sa ano, doon sa harap. Mga babae nagbabalot. Sisig. Hindi na ako reklamo namin. Pwede yung mangyari sa sinako na. Pagkuha na ito. Palag ito pa sinok na. Baka ito. Adi mo di sa kaldereta doon. Ako po. Nagbutangan naman sa pagmahal. Kasi ko sa kanaturo Philippines.
Sisig. Hindi udalo ya. Ito na to, mas maurag gipon ba ko lalo ya. Ambos na sabi, sisigla. Nagko pa kong lalo. Anak wala, wag video na sa lasan. Tapos, rugang-rugang na nalada. Daman ali di sino. Ano na lang? Butangan hari ko yari. Pinagong ko na nga nagdamarag. Ano? Daman sino. Dali. Matod talaga sasabi ko pa di. Nasabi ko pa di, mas mali ko nung ano yan. Kuna mo na dito, lang naman na. Ano, kalderita oh. Kalderita. Yan laing. Wala ano. Sunod sila lahat to. Bistig. Bistig. Sabay-sabay na. Ha? Ako na. Yung sisig nasa loob na yung sisig. Pero may tinira dito sa ano. Yummy. Alam na ko ng partner nito. Mamaya yung igado. Tapos chicken curry. Chicken curry. Ito morcon. Morcon yan. Mas masarap yun sa ano. Parang embutido rin pero morcon. Mamaya ito sasalang. Pwede sa Bye. Ano, abangan sa trailer mo. Bye na? Hindi mo tumawala ko. Bye na? Chicken curry. Talagang manang mga alas 9 na. Kaya na? Alas 11 ka lang. Alas 11 ka. Dapat, alas 10 dito. Malas 9 laro pa. Pero kinatot kayo. Siyang na. Ito na yan. Kukuha ang start nito sa isala. Sabi ko kanina yung din ko bago, pupunan ko nga yun, nagdarungan ko. Minsan lang, ano yun? Yan.
marami kami ngayon na nagluluto. Nabuwak kinimit mo. Nagpauna naman ba yung sabu? Pamamaw. Yan yung pinsan ko naman yung babanat ng laing. Tag-isa. Mas madali pag ganito maraming katulong. Kanya-kanyang posisyon. Bira kulangon, yan sa kulangon na to natukad to. Dapat sabat yan. Gapasabat. Sabat. Diyan kataplisan. Sabat. Dapat di matapli. Kamu. Delikado yan. Baka magka... Dapat magsinabatan ka na. Oo, baka magkataplis. Problemado mo na yan. Problemado ang sakit mo tatapli. Kulbaba. Limitado. Kaya pasuli ko sa diniri. Kamu gusto din ako lalada. Ay. Lada. Pinta na lada sa kumalilipot. Talagang abot tali ka na ko. Wow, alin. Tara. Dinok-duk. Ata duk-duk. Ata di ko parang daw ayawan siya. Siling-siling paghan ko ayaw. Pinaparong. Tapos umumon nga ako pagkataktak ko sa tuwan. Pero kanya, normal pa kanya yun. Pura ko. Nagluto si Hermano sa palki. Iluwas na yan ko din sa tuwan. Taktakon ko sa palki sa pag-una ko. Sili sa nang kulit na lang. Para. Para ako. Hindi ko na gusto kwansitan. Atas, binog ko suaya. Tilam na suaya. Sabay. Tungkol nga na ko eh. Paski ka, amoy na kita siniliyang ko. Ada kung kaya nagtaninan ko. Ang mga taong kong pag-pag-pag-pag ko son. Ay, parang kita ko. Luto na. Bistig. Ay. Terbungkuk kan? Itu gulay na bungkukan. Ano man sa na yan, laing na to. Malaki. Ito ba ito? Ito ko na berilang pa. Bakit ba yan, Brad? Bayot ba yan? Ito ba? Ito ba yan? Yung dukot na kanina pa. Ito ba pala? Ito talaga pa kayo. Wah, daya turun ka. Mga ito ba ito? Hindi na perkanta. Tidak ada. Bangun. Wala siya dito tasa. Tapi dito bantam. Pagkuman siya di. Taldok lang di. Pagkuman. Kapait na gano'n na gano'n.
Kaya buwan na di kaayaw. Kunto aripa, dana. Patimon mo niya. Ana yang basta pista, biyong babatangan na naman na pagkaon. So yaman. Mapati. Bunga. Basta ito mga Bunga. Karaya ko ka mga arit na. Tingkari ko. Tambal nito. Kaya, dito kami nagkakampa sa manumok patap. Sila ko pusa. Kasi gawin mo na. Amo nga, jawon. Tayo kung usap to kami ni Baro. Ni Barok sa kutsilyo. Tapos Sabi ni Barok. ako tarita sa plastic. Sabi ni Barok. Amara yung katulad sana na natin kutsilyo. Di na natin yung kutsilyo. Sabi ni Baro, dudak ko pada tuh, badurak ko. Tapos plastic so gamit sa tinidor ko tarita. Dudak ko pada tuh, kaputol. Usap sa kami kato. Bus siya. Apa na ito? Talaga yan. Sabi ko mas bayabas kutsilyo. Sa kutsilyo. Mas dapat yung bugado. Mas ito yung magtrabahan ka. Ito ito. Karamar ka na mo pa yan. Bakit pa ka na? Di apa? Barata ka sa lang. Bakit pa ka tos ka rin sa puto dati mo sa stroke? Ako kasi mga binakalan ni Sito. Tataol na ba yan? Yan, nasa sabod. Hindi sinasarang siya pag magasot tayo. Inurado sana. Ba't tingnan na ka nag-iirong? Mga wati na. Kitid ka, dikit mo. Kolang pasok. Ngayon ko sige, gulay-gulay na mo ay pag kuha. Antika? Putol sa lana. Antika? Oo, pag-utusan. Di ka na. Ito mo ka naman tingnan dito ha? Nandukan mo ano? Ito matabaan! Ay, linte mo ito dito kalawan dito. Mataba ito, nandukan ka na dito. Hindi ito umuran, kumurugin tam. Mura yung bertingin sa pagkawas ka di ay. Yung na. Gigilig na. Di man nabubusan. Kitid. Hindi talaga sa klase ka sa kasya. Iba pati pagkaroon kasi pa pong namabangan.
Ano na lang yung yan? Kamera? Kayo, sila si Ian. Kaya na naging sa buka. Hindi mo buka. Siguro. Ako ka 30 sana. Pero 30 sana. Bawa bagay mo daw. Hindi ni par na ko ng sinaklan. Sakali ba ni? Hello live. Hello live. Hello live. Ano na bugas ah? Mana pikir takut itu? Aku pasti lekuk ini. Tara na. Salita. Maawon na kayo kang ano. Awro. Ala na. Nanay kadlumo mo. Ano ni? Kuwik. Ay ni Kuya Omer. Ah. Ichong. Oo. Kasambot ko lang taga. Naguna ng liquid. Mabot mang panood ko yun. Ah. Ano sa trap na? Kok. Kapasin nga natin ito. Ay, tuloy mo. Ito yung sir. Ito. Basa na sir. Aray. Basa na sir. Sorry na raw. Kasi may matang tanga di. Bago bago. Ayaw mo dyan. Ay, salamat. Yan, iga doon na. Ay, manuwi talaga ito. Lamang luway. Try na mo sa Rocky. Nakuha na mo sa grada. Kaya ito nag-in ko. Para yan ito, narungog lang daro sa video, okay? Magpasusunod dito sa balon. Gaya. Maputla mo dyan.
Dapat tumis-tumis pa na bekas. Ada, tumis-tumis pa bekas. Bekas. Sukulit nga rin ka dapat. Sana? Sana. Para ito, naka-live pala nito. Mahubutan ko ito ko. Purog muna. Ibugas. Ito, nagigado. Natalyas. Hindi mahal ka, no? Pukasalon. Jet-jet ganun to. Ako pa kaibang bagyo. Sabot. Nagluluto kami sa kuha. Pag-anod-anod na kutubig. Bigato. Mga luto na sa tuto. Aman masakitan sa paraluto. Para sa luto. Pagalpat. Tapos igatong pa, di pagluluto. Napaka-uwi na ako. Dito na ako sa bahay. Yan. Oras natin. Si tapos nang magluto para makatulog pa. Pero may natira pang chicken curry. Kung lutuin kasi yun agad mapapanis yun. Alas 3:14 3:14 bukas na lang yun pagka umaga na lutuin yung chicken curry. Yan. At yan po, ang ganito na lang muna yung vlog na to. At maglamog naman tayo nagluto. Higado kalderita. Tapos yung bistig. At may embutido. Yung morcon. Pero buti naman at may mga katulong tayo. Kaya hindi naman ganong pagod. Ayan. Bye bye.